lalo sa mga bago, may palatandaan yan. Either 1R or ibig sabihin is first ring, and the other one at ang isa ay second ring. At isang palatandaan din ay always itim ang second ring. Dito po ang second ring, always itim po ang kulay niyan o magaspang. Gagawin lang natin ang unang first ring. Hanapin lang kung saan ang exhaust at intake. Palatandaan sa piston ng may isa ng exhaust ay ang arrow pababa. Arrow pababa, always exhaust po yan. Ito ko po inayos ang rings. Hindi po pwede direct pantay-pantay dahil may tendency po sila na pantay-pantay. Itong guhit nito is nasa sentro o diyan pesto. Tendency is mag-escape po yung oil. Ito pong first ring, ito pong intake, itong first ring. Second ring. Ayan. At ang panghuli ay
Sige. Is 0.8